Nandito na kami sa may Abasig. Papakita ko sa inyo ang Abasig Bridge. Bagal namin. Sobrang bagal kasi may kasama kaming dalawang batang salit. Dili, be. So guys, advice ko lang, pag sasaba kayo sa ganitong lakarin, kailangan may dala kayong tubig. Maubos ko na yung tubig ko. My God. Sakit ng dila ko. Baby. Kukuha na lang tayong tubig doon sa unahan. Dali mo na. Ang hirap ng daan, lubak-lubak. So, yung mga makakapanood nito, ng mga taga dito, makikilala nila. Ang ganda nito kasi ang ganda ng pakagawa nila ng bridge. Salamat sa sponsor ng aming bridge. Kasi dati sobrang hirap tumawid, lalo na pag tag-ulan, tumataas yung tubig. Napupuno na yung memory ko. Ang tagal ng bridge. Dito kami napunta pag na-swimming kami. Kaya lang, sobrang layo. Kailangan masipag ka maglakad. Pero worth it naman yung pagod mo kasi. Maganda yung place. Malamig yung tubig at libre. Ang kapatid ko. Yun. Dali na, Ella. Naiwan na siya. Go, go, Power Ranger. Yan, sama pa. Hintayin mo. Hintayin mo si Ella. Hala, dito, bilis. Iniwan yung kasama. Okay, ko wave lang. Ayan. So, ayan. Ang ganda. Makikit lang tayo dyan. Then, makikita nyo na yung mahiwagang tulay. Ba't pabalik ka na? Welcome to my vlog. Say hi. Yan. Diyan kami. Aray, yan may langgam. So, yun. Doon kami nag-swimming dati. Maganda doon. Ah, nagdamo. Yun pa. Ang init. Kainitin yung lakad namin. Hulog ako. O, alalayan ko muna sila guys. Bye-bye na. Hello ulit guys. So, andito na kami sa may salulo. Yan na naman yung tubigan ko. Kaya mag-iigib kami. Oh, naon ako. Dito po ang salulo. Tandaan nyo po. Lakad be. Jack, vlogger na po kita.
Oh, lakad. Okay lang yan. Mag-iinom na lang tayo dun sa unahan. Sige na. Sige na. Takot po siya sa yamanin. Rich kid ka ba? Halika na. Okay lang yan. Mahinawa naman doon sa unahan. Naman? O, iiwas ka pa ba? Saan naman ang pipili ang daan dyan? Sige na. Ang katulad dun sa mga nanonood kong movie, tapos may anaconda. Oh my God. Halika na. Giban mo to. Ay, buksan mo. Ang tamis ate, ang tamis. Ang tamis po, ang tamis. Ba't mo inalis yung laman? Si MJ. Hindi lalagyan. Ang tamis, ang tamis. Dati baga ang tubig dito ate, lasang sa pinit. Lagi sa pinit. Paano ito buksan ate? Inipihit lang, baby girl. Hawakan mo. Oo, yan pinit. Yan, malinis po yan. Sige, pihitin mo. Pwede lang nasabihin mahirap na gawin, pero utot Basta mo na, na. ay mabaho. Mabaho. Mabaho ang iyong kilikili. Tulagyan mo ng tubig. MJ naman! Malaki dyan ba ang nangyayari? Mama yung takip. Hindi pa? Yes. Tubig ng buhay. Mainom daw siya natin. May nagkakaingin din. Lamig. Sarap, parang galing sa rep. Ha. Pawi ang uhaw. Ulit pa. Ang ganda ba magtabo dito at kasi nagkakalimut. Malamig kasi yung tubig. Thank you po. Tara. Ito yung pinaka nakakatakot na daan dito. Dito? Oh, nagkakautot na sa pagod. Sobrang lalim, tapos di mo alam baka may ahas. Hindi ako nagutot, yung tsinelas baga basa. Hindi naipit. Chinelas ko na utot na. Yung ano ko tsinelas nagutot, kaya baga may nagano. Tsinelas ko. Nakadput. Hala ka ako. Uy, ako masala ka. Hindi? Nagla-vlog si ate. Ow! Okay, Rick. Nasa pack. ito ang pinakamagandang daan sa buong mundo. Oh, ang ganda. So, hello guys. Nandito na kami sa aming munting lupain. Ayan, sila mama may gawa niyan kasi sobrang gubat na eh. Hindi na ganda ang bunga ng nyog kapag madamo. So, ayan. Ayan na sila. Ando pa sa unahan yung bahay namin. Tapos, meron kaming nakita dito. Nyog! Kukunin namin yan kasi magkukopra daw sila mama. Ang lupain ng aking butihing ama. Hindi ko alam kung saan ang hangganan nito kasi hindi ko maintindihan yung usapan nila. Ang hirap kasi may palatandaan lang silang mga puno kung saan yung pagitan nila.
Lakad pa tayo ng konti. Dinandun na tayo sa aming munting bahay. Mamayang hapon ako mga halaman. Kasi kakain muna kami. Grabe, ilang oras yung lakad namin. Sobrang pabebe namin maglakad. Yan, pag may extra time yung papa ko, nagtatanim siya ng puno ng nyog. Yan pa, may pantanim pa. Ayan pa. Tatanim niya yan kapag walang gawa. Aray ko. Ang cute naman ito. Look at this tiny plant. Ang cute niya kulay. Ano yan? Violet ba yan? Mamaya na tayo mga lekta. Hindi ako pwedeng kumuha ng malalaking halaman kasi wala akong paso. Ang mahal ng paso. Ano yun? May nagtutunog. Yan, andito na kami. Andun yung bahay namin. Andun, maliit. Andun yung koprahan na ginagawa ni Papa. At andun ang aking ama. Ang liit ni Papa. Makikita nyo ba? Yan, busy siya. Nagbububong daw siya ng koprahan. Yan. Welcome sa aming munting bukirya. Look at that. Ang ganda. Ganda ng view. Ba't pabalik ka na? Ito, dati itong danawan. Pero hindi na magawa ni Papa kasi walang kalabaw. Tsaka wala kaming pantanim na palay. So next time na lang pag may binhi na. Ayan. Yung ibang nyug ay mabababa pa. Pero namumunga na siya. Yan. Ito danawan din to dati. Pero hindi kasi naganda ang danaw dito. Ang palay dito. Dahil sa uri ng lupa. Meron siyang parang kalawang. Hindi healthy para sa palay. Yon, yung part na yon ay tatayuan doon ng bahay ni Lola. So, ayun yung bahay namin. Ang aming munting bahay. Tapos yung bahay ni Lola andun pa sa unahan. Mamaya na tayo pupunta doon. Mamaya na ako mag-update ulit. Magpapahinga muna kami. Bye-bye!